Magandang pinagpalang araw po muli sa bawat isa po sa ating mga minamahal na taga-subaybay at uh, nanonood at nakikinig nito pong programang Araw-Araw na Pagpapala. Kumusta na po kayo? Nawa po sa mga uh, patuloy na pagsubaybay po ninyo sa programang ito ay patuloy tayong pinalalakas, pinagpapala at patuloy na pinatatatag yung ating pong mga pananampalataya. Tayo po muna ay dumulog sa panalangin. Sa makapangyarihang pangalam mo, O Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo, Panginoon, kami po ay nagpapasalamat sa iyo sa panibagong buhay at kalakasan na pinagkalo mo po sa bawat isa sa amin, maging ang aming mga minamahal na taga-subaybay dito po sa araw-araw na pagpapala na programa. Dalangin ko po patuloy na gamitin po ninyo ang programang ito na makapagbigay kalakasan patuloy po na maging uh, daluyan ng katatagan ng buhay pananampalataya ng aming espiritual na pamumuhay sa iyo, Panginoon. Pagpalain nga po ninyo ang salita mo na may bahagi sa umaga umaging sa araw na ito upang sa gayon kami po ay patuloy na lumakad sa mundong ito na daladala ang pananampalataya na mayroong katagumpayan. Salamat Panginoon sa aming patuloy na pagtitiwala sa aming buhay, sa inyo pong kabutihan. Patuloy po kami na mabubuhay na may pag-asa. Sa aming pagpapatuloy kayong maluwalhati, ito po aming dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo. Amen. Amen. Sa akin pong ibabahagi sa inyo sa umagang ito, nais ko namang po munang ipaalala o magbigay ng kaunting paalala Marami po kasi sa atin o comment po, marami po sa mga uh, tao no, yung iba o ilan ngilan na talaga naman pong nakakabasa, nagbabasa at uh, patuloy na nagbabasa ng salita ng Diyos. Subalit bakit po kaya ang nagiging resulta ay parang katulad din ng dati ang pamumuhay, na parang walang nagbago, walang nagiba. Ano po ba ang problema? Ang nagbabasa? ang puso na nagbabasa o ang salita na binabasa. Tunghayan po natin. Nais ko pong ibahagi sa inyo sa umagang ito ang aklat po ng Mateo mula sa kabanatang 7 mula sa talatang 24 hanggang 27. Pinamagatan ko po ito na maging matalino. Sabi po rito sa Chapter 7, verse 24, Kaya't ang bawat nakikinig at nagsasagawa ng mga salita kong ito at uh, ang bawat nakikinig at nagsasagawa ng salita kong ito ay may tutulad sa isang taong matalino na nagtayo ng kanyang bahay na ang pundasyon ay bato Verse 25, umulan ng malakas, bumaha at binayo ng malakas na hangin ang bahay na iyon, ngunit hindi nagiba sapagkat nakatayo iyon sa bato. Verse 26, ang bawat nakikinig ng aking salita, ngunit hindi naman nagsasagawa ng mga ito ay may tutulad naman sa isang taong hangal na nagtayo ng kanyang bahay sa buhanginan. Verse 27, Umulan ng malakas. Bumaha at binayo ng malakas na hangin ang bahay. Ito ay bumagsak at lubusang nawasak. Purihin ng Diyos sa pagkakabasa ng kanyang pong salita. Makita po natin ang dalawang klase ng tao na nagbabasa ng salita ng Diyos. Yung isa daw po ay nagtayo yung isa po na bumabasa nito ng kasalita ng Diyos ay may tutulad sa isang taong hangal na nagtayo ng kanyang bahay sa ibabaw ng buhangin o sa buhanginan. Naturalmente po, wala naman tibay ang buhangin kung pag-uusapan ay pagtatayo ng bahay. Kaya usually po, yung mga magagaling na tagapagtayo ng bahay, ang lagi po nilang hinahanap yung lugar na mabato. Dahil dito po ay magiging matibay at magiging mahaba ang ang buhay kumbaga ng istruktura uh, na itatayo doon sa ibabaw ng bato na kanilang hinahanap at napili Ang isa namang pong tao na bumabasa ng kanyang salita na sumunod nag nagsagawa sumunod sa mga salita na kanyang nabasa na salita ng Panginoon, may tahalin tulad daw po ito sa isang tao na nagtayo ng kanyang bahay no, sa ibabaw ng bato. Dahil katulad niya daw po ay isang matalino na tao na nagtayo nga po ng kanyang bahay sa ibabaw ng bato, bumagyo, umulan, malakas na hangin, na natiling matibay at matatag yung pong kanyang bahay sapagkat ito ay nakatayo o nakatatag sa ibabaw ng bato. Ang ibig lamang pong marami po, marami po sa mga tao o sa ating mga kababayan, hindi na ating kababayan maging sa ibang lugar, maging sa ibang bansa, nabasa na daw po nilang lahat ang salita ng Diyos mula sa umpisa hanggang wakas, salamat sa Diyos, wala pong masama nun. Ngunit, kumusta na po ba ang pamumuhay bilang isang mananampalataya na hindi lamang tagasunod. Marahil, higit sa lahat, tagasunod, tagagawa ng salita ng Diyos na ating nabasa. Marami po kasi nagbabasa, ngunit hindi naman po nila sinusunod yung kanilang nababasa. Marami po ginagawa pa rin ang mga bagay na mga hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Marami po may, na mga, kung ano-anong mga nagbibigay po ng swerte, kung tawagin po nila, hindi po yun masama. Sa totoo lamang po, hindi po yun swerte eh. Ano pong tawag doon? Eh, hindi ko po alam. Subalit ang alam ko lamang po, kung tayo po ay masipag na manggagawa ng Diyos, tayo po ay sigurado, sabi ng Diyos, tayo ay pagpapalain. So, hindi po nakasalalay, sa mga material na bagay na nakikita po natin, itinatabi natin, mas pinaniniwalaan at pinanalampatayanan pa ng mas marami yung bagay na nagbibigay daw po ng swerte. Wala pong masama ron, mahal po natin sila. Subalit, kung tayo po ay nagbabasa ng salita ng Diyos at nabasa po natin, katulad po nito sa Matthew chapter 7, verses 24 to 27, yung pagsunod daw po sa salita ng Diyos. Hindi lamang pakikinig, hindi lamang pagbabasa, ngunit higit sa lahat, tagapagsagawa ng salita ng Diyos. Ito po ang taong matalino na nagtayo ng kanyang bahay o tahanan sa ibabaw ng bato. Ang tinutukoy po rito pagtatayo ay yung pananampalataya. At ang bato po na tinutukoy po dito sa aklat ng Matthew chapter 7 verse 24 to 27, yung nagtayo ng bahay sa ibabaw ng bato, ang bato pong tinutukoy dito ay ang pananampalataya po ay inilagak po sa ating Panginoong Kristo Ang katulad daw po natin ay isang matalinong tao na nagtayo ng kanyang bahay sa ibabaw ng bato. Ngunit kung ang ating pananampalataya ay sa mga bagay-bagay na nakikita na dinig lamang po natin, hindi naman po natin inaral, excuse me po, mahal ko po kayo. Ganon din po ako dati kasi nung araw. So balit, ako po ay umiyak sa Panginoon nung makita ko po ang aking pagkakamali. Nung mabasa ko ang mga salitang ito, nakita ko po na dapat pala na magiging matalino tayo sa pagtatayo ng ating pananampalataya. Ilagak po natin sa tunay na may-ari ng pananampalataya, ang bato na kailanman na hindi natitinag, ang bato na kailanman na walang kamatayan, kundi ang Panginoon sa Kristo. Meron po, nagbabasa ng salita ng Diyos. Ngunit pag mahal na araw, yung kanyang Diyos na tinutukoy ay namamatay. Hindi po, ang Diyos po natin ay walang kamatayan. Dahil siya ang Diyos noon, siya ang Diyos bukas, siya ang Diyos kahapon, siya ang Diyos magsahabang panahon. Diyos na walang kamatayan. At sinabi pa po sa aklat po ng Roma, sabi po rito sa chapter 12, sa, sinulat po ito ni Apostol Pablo, no? sa mula sa talatang isa hanggang dalawa, kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos, ako'y nakikiusap sa inyo, ialay ninyo ang inyong sarili bilang isang buhay o isang handog na buhay, banal at kalugud lugod Ito ang karapat dapat na pagsamba ninyo sa Diyos. Huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Sa halip, hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kanyang kalooban. Sa gayon, magagawa ninyo ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban ng Diyos. Amen. Yung po yung pahalala sa atin ng Diyos, baguhin na raw po natin ang ating mga kaisipan. Ituon po natin sa tama. Ano po ba ang sinasabi ng salita ng Diyos? Sapagkat ito po ang totoo. Kailanman po ang ating Panginoon ay hindi magsisinungaling. Kung sinabi niya ito, gagawin niya po ito. Hindi po katulad po nating mga tao, maaari tayong magkamali, pwede tayong magsinungaling, pero ang Panginoon po, kailanman ay hindi siya nagsisinungaling. Pag sinabi po niya, gagawin niya sapagkat siya po ay Diyos ng katotohanan. Amen po ba? Muli, paalala ng Panginoon sa ating pagbabasa. Wag daw, wag daw po lamang tayo na tagapakinig o nagbabasa ng salita ng Diyos, kundi higit sa lahat, tagapagsagawa ng salita ng Diyos upang ang pagpapala na nakalaan para sa tunay na tagasunod at gumagawa ng salita ng Diyos ay makakamtan po natin na may totoong pag-asa, pagtitiwala at higit sa lahat kagalakan na umaasa sa Diyos na pinagmumulan ng totoo at tunay na pagpapala. Tayo po yung manalangin. Muli sa pangalan na makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo, kami po Panginoon ay lubos na nagpapasalamat sa iyo. Salamat nga po Panginoon sa mga salita mo na naihayag sa araw na ito. Dalangin ko po, bigyan po ninyo ito ng ibayong kapangyarihan na ang mga minamahal po naming tagapagsubaybay, tagapakinig, dito po sa programang araw na pagpapala, araw-araw na pagpapala, ay maging daluyan po ito ng kagisingan ng aming pong mga espiritual na mata, espiritual na aming puso. Maging tunay nga po ang totoong tibok ng aming puso ay ang tunay na pagsunod sa iisang Diyos na buhay na kailanman ay hindi nagsisinungaling sa bawat isa sa kanyang mga anak na sa kanya'y umaasa. Salamat po, Panginoon, patuloy niyo pong pagpalain ng programang ito na kami po ay makapaghatid ng katotohanan ng iyong salita sa aming pong mga minamahal na kababayan. Pagpalain nga po ninyo, higit sa lahat, ang mga leader ng aming bayan, Panginoon, maging ang aming mga kabataan, Maging Panginoon, ang kapangyarihan ng isalita mo ay patuloy na maihayag sa buong mundo upang kami po ay makapamuhay ng buhay na matagumpay sa aming pang-araw-araw na buhay. Salamat nga po Panginoon itong aming dalangin. Puno ng pasasalamat sa pangalan mo o Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen at Amen. Maraming salamat po. Patuloy lamang po tayong sumubaybay muli sa araw-araw na pagpapalan ng programang ito upang malinang at mabusog. Higit sa lahat, tayo po ay mag-mature, tayo po ay lumago sa buhay pananampalataya. Makita po natin ang katotohanan ng salita ng Diyos. Nang sa gayon, sinabi ng Panginoon, Rejoice in the Lord and He will give you the desires of your heart. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye-bye.